Good morning, guys! Mag-vlog ako today. It's Friday. So, casual sa work. Nag-ano lang ako, nag-concealer lang ako, tapos bilinan ko yung concealer. Tapos, I have my eyebrows filled. Ay, wala pa akong lipstick, mamaya na. Pero gusto ko yung outfit ko, so ipakita ko sa inyo, guys. I'm wearing this dress na I got from Zaful. Wait, ano ba yan? Pakita ko ng maayos. Gustong-gusto ko siya. Ngayon ko lang ito nasuot eh. See? And then I'm wearing a denim jacket na I got sa ukay-ukay pa guys sa Cebu. Matagal na to sa akin, pero okay na okay pa rin. I'll just wear my basta flats. And actually, dadalhin, ito na lang yung bag ko. Yung from Kardashian collection. Sobrang ganda itong bag na to guys. And hindi siya like sobrang mamahalin ha. I think we got this for like $50 lang. And it's holding up really well, as in. Gusto ko din yung hardware niya kasi hindi siya like, you know, yung very flashy na gold. Very ano lang siya, subtle na gold. Anyway, ito yung baon ko guys. Maliit lang na chicken teriyaki na mayroong rice. Galing to sa Light and Easy ni Dani. It's frozen. Wait, ilagay ko to sa plastic. Kasi ano, nung sa last week na Light and Easy ni Dan, may mga ano siya, meals siya na hindi niya nakain guys. Kasi marami. Marami yung binibigay nila. So that's my lunch. And then snacks ko, Skyflakes. Merong dalawa dito kasi si Dan yung nag-prepare. I woke up late guys. Nakalimutan ko iset yung alarm ko. So I woke up nung sa alarm na Dan. Anyway, dalawang Skyflakes. Isa sana para kanina with my coffee. Kaya lang, ano, nagmamadali na ako. Nagmamadali pero nag-vlog pa talaga. Tapos isang Skyflakes para mamaya. So dalhin ko na lang yung dalawa. And then my water. And then tara na kasi si Dan nandun na. Sabi ko sa kanya, huwag masyadong huwag masyadong magmadali. Pinatay pa yung ilaw. Kasi wala naman talagang traffic ganitong oras guys. Yung shift ko 7:30. And now wala pang, siguro mga 7 na. And sobrang ano yan. Wait. Mag-perfume tayo. I have been using this. I love this. Kapag suot ko din to, laging sinasabi ni Dan, ang bango mo. Hindi, well. Okay. Alright, guys. Mamadali na ako kasi si Dan, wala na. Ino na yung sasakyan. Hello. Hello, guys. Wait. Wait. Okay. Tingnan nyo, guys. Madilim pa. Nakita nyo ba? Wait. Yeah, madilim pa. Kasi ang aga pa, 7:05. Plus, it's autumn na, guys. I will be wearing my Truewood watch. Feeling ko match sa, hindi naman match, pero it goes with the vibe of yung pa-outfit ko today. Actually, babe, it's gonna be around 30 degrees. Oh, that's not bad. 30 degrees this afternoon. Okay. Actually, I'm gonna check the weather tonight. Punta kami sa bahay nila Kat tonight, guys. Magmo-movie night kami. Char. Tonight will be, let's say, around 8 p.m. It's 24. So that's a good weather, right? Yeah, that's good. Yeah, no. Magandang weather na yan, guys. Manonood kami ng movie sa labas ng bahay nila. Meron pa projector si Neil na gagawin. Hindi ko binasa yung buhok ko. Nakakaloka kasi I usually set my alarm mga 5:40. Hala, guys. Nagising ako na 6:15 because that's the time Dan's alarm went off. So 6:15 pag dinig ko ng alarm niya kasi yung alarm niya sobrang hina. Pag wala 6:15 na. Pero okay lang. Ligo ako, buti na hindi ko binasa yung buhok ko today. And yeah, okay lang naman. May time pa ako na i-iron siya. Oh, but how do you feel, babe? I'm alright. Yeah. You have your lunch? Yeah. Where is it? In Yeah, your lucky bag? Yeah. Okay. Hello, we're going back to Melbourne, babe. Not You for got a that while. bag, but you got that bag in Melbourne, right? Yung Port Tower na ano niya, lapi bag niya. Lahat na ng ano niya, Port Tower. Kulang na lang. You should buy a Port Tower pin so you put it on here. No. Kulang, lahat na lang Port Tower. Balik kami doon guys sa June. Mag-Melbourne kami sa June. Na ano na kami, na-book na kami. Book na yung ano namin, flights at saka accommodation. Hindi kami magda-drive this time, so we will just fly. Kasi ilang beses na din kami nag-drive. May nagsabi nung
When we were driving to Melbourne, like we drove how many times? Twice or three? Twice only? We drove twice or 3 times? Is it 3 times? I think. I don't know. Yeah, anyway, nag-drive kami dun guys. 3 times. 3 times? Yeah. So, nag-drive kami sa Melbourne 3 times. Hindi ko alam kung kailan siya nag-message kung sa 2nd time or sa 3rd time. Anyway, sabi niya, ano naman, over naman kayo sa tipid. Ganon siya. Natawa ako kasi sabi niya, over naman kayo sa tipid. Mag-ano naman kayo, mag-fly naman kayo. It's not about tipid, guys. To be honest with you, it's not about tipid. Kasi, when you think about it, driving to Melbourne is kinda expensive as well. Kasi yung petrol, mahal kaya. And, ang haba kaya ng drive, diba? Papunta doon. It's more like experience. Para ma-experience ko yung ano. And now, kasi na-experience na namin siya ng maraming beses. So, we will fly now. We will still do the drive though. Like, it's good, right? Yeah, because I like drive. Yeah, it's good. It's a really good experience. Makita mo na kung gaano kalaki yung Australia. As in, maganda talaga yung drive, guys. Very peaceful. Anyway, because someone commented on, no, not commented, someone private messaged me like long time ago when, I think it was during one of our trips to Melbourne when we were driving. She said, don't be such a tight ass and like fly. I was like, it's not about that. Because if you weigh it out, it's kind of the same, right? Flying. No, not really. How much did you spend on tickets? You spent $400 on tickets. Okay. And it'll cost 160 to 100 on petrol. That's return? Okay. Yeah. Mali. I don't mind driving. Yeah. I'm not gonna do it either. But are you doing it because you're being a tight ass though? No. Yeah. Okay. Bali pala ako, guys. I-scratch nyo yung sinabi ko kanina. Akala ko pareho lang, hindi lang pala. Latag ako kalam-alam sa mga. Sorry naman. Pero yeah, we don't do it because we're being a tight ass. It's more for experience. Hello, it's still dark, guys. Pakita ko sa inyo yung ano, labas. Enjoy nyo yung labas, guys. Not even on. You're such a fail. Hello, guys. Thank you, babe. Naka-pick up lang niya sa akin, guys. Sabi niya, i-vlog niya daw ako. Ano ba ito naka-zoom? I-vlog niya daw ako. Pagpasok ko sa car. Nag-vlog nga siya, hindi naman naka-on. Thank you, babe. A for effort. Sabi ni Kat, babe, we can go to her house at 7. Bahay na kami, guys. Mainit. Tapos mamayang gabi, malamig. Gutom na ako. Yung kinain ko kanina, yung lunch na pinakita ko sa inyo kanina, konti lang kasi yun. Yun lang yung kinain ko. Tapos nag-snack ako ng ano, Skyflakes. Anyway, nagpunta kami ng Coles. Bumili lang ako ng wipes. And then, Nice biscuit. Kasi naubusan na ako. And then, ito din. Kasi dumating na yung bisita ko. Tampax Pearl. Ito yung ginagamit ko na tampon, guys. Yung regular. Yung yellow, yung regular. Ito yung recommended ko. Especially sa mga nagsisimula pa lang. Yung ganyan, yung plastic. Hindi yung... Kasi may Tampax na papel. Na parang hard na cardboard. Wag yun. Mahirap yun eh. Hindi naman mahirap, pero... Especially kapag nagsisimula ka pa lang, this is the best one. I recommend this. And then we got popcorn. Magdadala ako ng popcorn kinakat. So, I got 2 of the triple butter. And then, dalawa ng regular butter lang. And then, I got Tic Tacs as well. And that's it. Papunta na kami kinakat, guys. Nagpalit lang ako ng damit. So, I'm just wearing a white top, leggings, and then dala-dala ko yung ano ko, denim jacket ko. Para isuot ko maya kapag ano na, malamig na. Kasi lalamig eh, pero ngayon ang init-init pa, oh.
Grabe, over. It's 6:30 now. So, yung usapan namin, darating kami doon mga 7. We will have dinner and then manonood ng movie. Naka-red lipstick din ako. Ano ba yung ano? Uy! Nakakaloka naman to si Mr. Sun. You have a new message from Kathy sent to the group that includes and then 2 others. Thumbs up with medium light skin tone. Thumbs up with medium light skin tone. Thumbs up with medium light skin tone. Reply to the group. Medium light skin tone. No. Reply. Okay. Alo! Thank you! Guys, medium light skin tone yung thumbs up ni Kat. Kaloka talaga to. What's the name of your car assistant? It's all for Siri. No, she's not Siri. Is she Siri? I think so. Stop, babe! Oh my gosh, you're so close to him! Nag-move na siya, pero sobrang close kanina, guys. Itong lalaking to, uy! Grabe! Dito na kami, guys. Aloy, napaka-red pala ng lips ko. Oo nga, dahil nagpula. Hi, vlogger. Hi, Kat. Gutom na, guys. Tuli ka! Nag-ano kami? Take away kami ng Chinese food. And may bata dito. Hello! Ikaw. Gusto mo to? Yan. Yan. Yan! Pak! Kailan matatapos yung voting, Day? March 14. Kain tayo, guys. Sige, mag-vlog ah. Sige, vlog ka, Day, vlogger. Kain, guys. Hindi ka na-vlog ka? Dahil nag-call ako dahil yung call. Pero hindi nila. Hindi naman kailangan good morning lang. Good morning. Fried rice. Ay, Paano ka lang i-send? yun lang. This is Mongolian beef. Mongolian. May pa-Mongolian. Di ko naman alam yun. Gusto ko naman try something different. Ito guys, pinili ko Mongolian beef. Lovely. Ay, hindi ko naman sinito sa Toro, ay naka-red lips sila. Pack! Pack red lips! Madilim guys. Ano to? Ayan, madilim guys. Meron kaming blanket. Thank you, Kat. Coffee kami guys. Booking sa iyong sarili. Coffee kami guys. Maganda yung movie doy. Buringan ko rin. Buko na. Sikit sampai napili ato. Si Marco? Siya Nindot mo. mag-download ni Buko na tayo guys. Dilim kasi doon. Sige ko pala yung rom-com. Kilig mo. Oo nga nung ako din. Gusto ko din ganun. Siya doon Yung anak mo doy. Happy. Super agap ka din ako yun. Movie? Kasi hindi rom-com na eh. 50 Shades of Grey. Gato kayo 50 Shades. Maganahan ko ato dahil. Ano na lang, horror. Oo na. Uy, seryoso na kayo. Ang iba si Tony. Seryoso. Sila. Si Dan. Si Dan. Nakakaintindi siya dahil. Oo, nakailangan naman. Hindi mo kayo. Ako di ko naintindihan. Kasi, Hindi kasi ano. Nagustuhan ko naman siya actually. Okay Sabi lang ko naman. kilig-kilig. Yes. Sabi niya may-ari na. Nagkasya. At akin to, marami akin. walang Sige, okay tulugan ra. na yan. Bukas na kayo nakape. Ay, nang tubig. Ayan, inan ko. Bukas Gusto mo magkape? Bakit ayaw mo? Ay, may work ka pala. Alam ko, wala to bukas. Wala, gawa-gawa lang siya sarili niyang ano dahil. Schedule pa siya sa atin na movie night. May work pala. Gusto ko tang ganito dahil. Gusto mo mag-sugar? Oo, kayo. Ako na lang butang kayo, alam ko, dili ka. Sige, ikaw. Hi, nag-coffee ka? Oo, dahil. Ito mo ko na? Ano yung kinoffee mo? Bigla ko na ano nabara ko kasi matapang. Ay, Nagdala ka? ikaw na talagang nagdalang coffee. Sarili ko. Bring your own. Yeah, bring your own. Asan na yun? Thank you! Bye! Bye, Jose. Nandito pala si Ann, guys. Okay. Ay, guys, huwag niyong tingnan yung mukha niya. Hi guys, I have my mask on. Yung nasa mukha ko is ito, avocado soothing. Hindi siya ganun ka
mabango. Hindi ganun ka-pleasing yung amoy niya. Or siguro, napaka-sensitive ko lang ngayon kasi meron ako, tsaka masakit yung ulo ko. Ay, hindi ako matutulog ng maaga, guys. Actually, late na. Alauna na. Pero, kasi walang pasok bukas, gusto ko na productive yung araw ko. When you think about it, productive naman siya, guys. Like, you know, I went to work, tapos I went and see my friends. Now, gusto kong mag-edit ng at least isang video. At least. I think I can do this. Kapag nawala na yung sakit ng ulo ko. Nagdala sila ng headache tablet sa bed para mainom ko siya. And kapag umayos yung ulo ko, mag-edit tayo ng isang video. Yung declutter ko, hindi ko pa na-edit kasi sobrang haba, guys. 1 oras. At kapag nakita ko yung 1 oras, parang ang hirap sa sistema. Ang hirap. Ang hirap i-absorb 1 oras. Like, siguro mga 3-4 na oras ko yun matatapos i-edit dahil sa haba. Anyway, kuklose ko na tong vlog. Salamat so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to good night. Bye. Good morning na pala. Alauna na.